Guys, kana bitong mga bata yung mga ipaduwa, no? Pero ikaw hinunong mas na-enjoy. Ala, drive ya. Oh, pa. Sige, lukso. Mori bata diri guys, sa puting dakuan na. Hawod mo lukso. Nala enjoy. Oh, para sulit kaya ito bayad dire oh. Oh. Ala, maguba gina niya. Kabayad pa kaniya. Sulit ka dyan. Nahala. O asa mong bantayan ron. O porting enjoy ang niya mahana ni. Ala, buyagon ka niya ron. So nagbantay niya. Okay. Nahala. Pag-enjoy na, wala na sa pagkabata. Okay. Apay na is slide. Kaya po try ko na siya slide. Na, pero of course safety yung bata to na tarong gunit ka. Alright, boom! Naman sa man yung bataan yung wapang man yung buot. Nap. Nala, pag-enjoy diha. Oh. Kaya mo give time naman lang ito sa pamilya. Oh. Sulito na lang. May panagsara kayo ito makatayan nila. Oh. Ayan. Oh, imbis nga hapako na binagsa. Oh. Sige, sa biyagi na niya mga balls. Para dako kayo score. Top. Bawa pa ginatagbo. Sige. Para Aska. Pero tilingawa man niya mahanan eh. Oh. Tindakuha pa ko rin yung score ko. Enjoy sa taong yung mga bata. La, mo ni pinaka-enjoy nga bata. Dari po tindakuha ng tinabata. Pero grabe mag-enjoy. Pinaka-enjoy sa tanan. Bula pa oh. Oh, good luck. Alright, thank you guys.